Nadal. Uy, saan ka? Hindi ka na. Ano? Ito, tara na. Sige guys. Dali na. Malas na sumawala na kita. Sige guys, ito na natin guys. So yun guys, for today's video guys, i-harvest natin yung mini palisdaan namin dito sa bukid. So, dala namin yung dala. So, try natin guys kung may makulit sa dala. Kung makaka-harvest natin maayos. So, ayun guys, tara. Kasama ko pala guys si Eman, si EJ, si Papa. So, andun na sila. So yun guys, tara. Guys, kung hindi po ka naka-subscribe sa channel natin. So ayun guys, please subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. So ayun guys, salamat. So yun guys, dito tayo sa fish pan natin, yung maliit na fish pan. So titignan natin guys kung malalaki na sila. So kung may malaki na, i-harvest natin, di ba? Iulam natin ngayon guys. So natakpan na. Ang dami oh. So yun guys. Yun oh. Ayun yung fish pan guys, madumi na ano. So diretso guys, lilinisin na namin. So ayan. Yan, lilinisin namin dyan. Yung gilid. Kasi yung sobrang dumi na guys. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan guys, may hukay dyan hanggang doon sa dulo. So ayan guys, linisin natin. Ayan. So ayan guys, linisin muna natin kasi yan. Ang daming ano guys, yung akab-akab. Yung palaka. So ayan guys. Linisin muna natin. Tara. Ito ano? Tikling. Alam mo yung nakabalitan. So yun guys, nalinis na namin. So mamaya, pag-alis nung yung maliliit niya kasi alisin mo natin yan guys kasi makakaharang yun doon sa mga butas ng dala. So yan guys, alisin mo natin yung mga dumi-dumi kasi ang tulog ito. Kasi sasabit ko guys sa dala. Hindi grabe nga ako. Uy, wow! Nadal. So guys, then release lang tayo guys ng magdali agad tayo ng isa. Guys, pwede na daw. Nakuha na. Ang balde. Hugasin mo ng bali. Hey guys, meron tayo agad isa. Hugas ang bali na Pero oy. parang. So yun guys. Hindi, mas masarap ako. So yun guys, naglilinis na tayo. Dali tayo agad ng isang tilapia. Pero maliit guys, baka meron pong malaki-laki. So, ano yan, stand by natin. Pero, Yeah. lagyan tubig. Ayan. Asli mo. Hindi. Guys, okay. So yun guys, meron tayong sagad. So, iligay mo natin doon. Ayan. Yan. So yun guys, try natin yung dala natin. Guys, mabit-sabit mo. Kurulog na si Pa. Ayan guys. Ayan guys, buti may Ayan guys, nabulsot. Nabulsot. Ayan guys, ayan guys, walang balak sa baba. Pala ko na hindi po. Walang balak sa baba magpabasa guys. Wakalan. Nahulog po guys, nahulog. Wow. Guys, may ibon na guys sa tikling. Okay guys. Ano? Ayan guys. Gumugulo ko daw. Ayan guys, hulog natin dito ng dala guys. Tingnan natin kung marami tayong isda makukuha. Ayan guys. Yan, okay. 1, 2, First try guys, first try. Yan. Kasi, skip. Try natin. So, ayun Natin o. mga muna. Wala. Ay guys, wala. Wala, baka nakalipot sa kabila. So, try pa tayo isa pa. Araro. Ano kaya eh?
Bro, kaya kababa. Oh! So, Ayun guys, may isa. icha, Ayun, oh. icha. May isa guys, may isa. Kaya guys, di makakababa guys yung pamato kasi marami sigurong putik sa ibabaw, ano? Dumi sa ilalim. Pero nakadal tayo isa. Pwede lang. Unti-unti lang. Alam niyo sa kabila yung maraming ano. Ano ko yan? Siguro. Hindi natin matsimpuan guys. Adiyo. So yun guys, try natin. Meron pa. Positive guys, nakalip na yung ibang doon sa kabila. Kasi kada hagis ko, may isa. Pero, yan guys, mahirap kasi yung alam ko marami dumi. Guys, lumipat ako kasi hindi ko makakuha yun doon sa gilid eh. Yan. Wala talaga. Mayroon. Okay. Kabangat na rin. Nabali yan. Ba't na sila? Balikan yung balikan dito. Wah, Salan? Dito. Yun lang sa paligya. Ibu pa? Dua. Ikaw ko naman. Ikaw maga pa. Di mo nakalit. Huwag sa may luko pa. Yun guys, meron na. May dalaga na dyan. Oo, dalawa. Guys, may dalawa. Ayan. Nagulok ko. Ano yung sira na yun? Guys, kapat tayo. Baba, nawara na. Yun guys. Parang naunahan na kami harvestin itong pisda natin Guys, wala na. Naunahan na tayong harvestin. Bako nakulong niyo. Bandit din daw. Nakulo nito. Tigbalik mo sa digay. Nakulo nito. Nagatag ko. Pa. Ayun na. Ano mo dua? Diba? Aki ni saro. Ako ya aki. Balikan lagi. Diyan, di ba malandyan? Kari makwa pa dyan pag nagdyan. Iba kung pakain mo sa ibaw. Iba nga ng mga ubaw. May ug. Barang talaga. Balaha. Ha? So yun guys. Talaga positive. Naunahan kami mag-harvest. Sa bandit. Sa bandit nga rin. Kasi maraming ban nakupadig na yun. ano? Kasi guys, naalala namin guys, nung namingwit kami dito, kada ganun namin, meron agad, so sabay-sabay meron huli. Kaya medyo Aki pa mo. nakakapagtaka. Guys, meron. Alam mo guys, pwede na yan guys kasi maunahan pa tayo ng iba. So yan, try na natin. Ayun ko rin. Uy, saray. Sari ka na. Dua!
Dua masari ka? Dua ko. Dili pa. Awit pa. Pa. Awit pa. Dili. Tama ba iwan na aja? Di. Dua? Sari ka? Nanti kain minta. Aku makan awit kan pak. Dah. Dah, ada bumbu ko. Sari ka? So yun guys. Yan. Yung guys, akala namin wala na. So yun guys, meron malaki oh, dalawa. Wow. Pucuk, grabe, tuklaw pa. Tulo. Sabi ko sa imo na, Oh, dua. bago ito sa nadakot mong, ano? Yan guys, yung laki oh. Pusa. Laki guys. Noy. Yan, ganito dito. Dito guys oh. Buong pa man so inana no. Yun yung inaan. 5 ito. Ay, di kasi mong bago sa nadakot. Ang buminong sa takyag ko. Ay, meron pa guys yung isa pa oo. Ay, ubon ini kayo niyo. Tulo. Yan guys, laki oh. Hindi pa kuya, mas masarap din eh. Yan guys, laki oh. Wow! Ito, tanay na. Yan guys. Luto na. Malas 10 na ulit na kita. Yan guys, luto na natin to guys. Yan. Oh, dua. Soroy pa yun. Guys, yung laki oh. Oh, dalawang malaki. Oh. Mas masarap pa. Hindi logo yung pagkahulog ko kanina. Yan guys, hindi lugi yung pagkakahulog naman sa may ano, yung di naman sinasadyang dapat di siya mababasa eh. Nahulog siya, so ayun bawi naman guys, nakadali kami ng malaki. Guys, natubigan natin. Yan. Oh, iga. So yun guys. Di-deliver natin to guys. Uulamin natin yan guys. Yan guys, hindi ko nagkakamali guys. Dapat marami ito dito eh. So siguro basta marami ito guys kasi nagit isang taon namin itong isang taon at kalahati yan siguro ito guys. 5 peraso yung pinitawi namin dito, yung mga tropa namin. Si Paring Perot, Abos Peter, Argel, Eugene, Erne, sino pa? Kasama namin sila Eman, si Renan, si Dennis. So guys, kami yung nag-upsan maglagay ng dami dito. Tapos si Papa, nag-hukay kami dito guys. Tapos yung nahuli namin sa sapa na iba, na malalaki. So yun yung 5 guys, yun yung binitaw namin dito. So nanganak guys. So dapat marami na yun dito, marami na yun dito eh. Kasi last time nung namimingit kami dito guys, isang ganun lang namin meron na agad. So hindi ko alam kung bakit wala na sila ngayon guys. Kung bakit wala nang, kung bakit kunti na lang yung isda. So hindi natin alam guys. Wala na tayo mong harvest. So ayun. So yun guys, nilipat si Papa sa kabilang butas. Baka kasi lumipat yung mga marami dito. Kasi hindi ko siya makakuha nung dala kasi ano guys, maraming silali, maraming mga kahoy-kahoy kaya hindi nakakababa yung yung pamato. So pag hindi ka baba guys, hindi siya mahuhuli. So ayun. So yun guys, medyo bumabaw na siya guys kasi yung putik. Dumami na yung putik. So yun guys, Papa. Nagadaro. Masira. Nagano sa dudo ng papalo. Igo, baga ba? Tingnan natin yung unang baton kung meron. Ayan guys oh, meron oh, ayun oh, kabila. Oh. May dua? Dalawa guys, meron dalawa sa baba. Ito, tao ko kay Cayman eh. Hindi na takla. Sila? Oh, sila pa. Hindi sa ibong pa oh. Ano man nagayad sa ibong? Guys, sila guys, kabila. Maliit pa. Hindi na makadako. Ayan guys, king-kuy na guys yung panghuli natin. Aling king na, aling King-kuy na guys, hindi na makakahuli. Tayo pa natin, baka meron pa. So yun guys, iuwi natin tong yung pangsilo guys, ayusin natin para next natin, mabilis na makakakuha. Igo to, dua. Layot garing. Tapos mo dyan. Yun guys, meron guys, maliit nga lang. King-kuy na. Lamang. Tama ata, rarot na yung tagod. Hindi na makadakop. Makada ko pa yan. Pirimit na. Pwede na gudaan, tama na. Makada ko pa yan. So yun guys, tama na muna to. Next time naman guys, pag medyo malaki-laki na sila ulit.
Naunahan na tayo ng malaki. Ayan, kukuha na tayo na. Ayan guys. Ayan. Yun, maliliit oh. Grabe sa day pa. Grabe sa day. Meron ba? Ayan guys, maliliit pa guys oh. Ayan guys, balik natin doon sa tubig. Ayan guys. Oh, ito pa oh, hindi. Ano pa oh. Ayan guys, balik natin doon sa... Hindi mo! Ayan guys, balik natin doon sa baba. Ayan oh, meron pa. Ayan si Papa, hindi naman kaahon. Taas. Ayan. Oh, ayan guys, balik natin sa baba. Ayan. Para na. Ayan, uni pa oh. Ayan guys, meron pa tayo dito isa. Ayan, maliit guys oh. So talagang meron pa yan guys, meron pa yung lalaki pa. Ayan oh. So yan, balik natin guys para sa next generation. Yan. So yan guys, uuwi na kami. So yan guys, basang-basa si Papa. So yan, man. Yan. So yan guys, yan, pauwi na kami. So see you sa bahay para may luto yung nakuha natin. So shout out sa mga tropa kong kasama kong gumawa nito. Wala na naman kayo guys. Nasa po kasi ano. Yun, basta yun, next harvest talagang siguro mga next 3 months guys, balik natin to. Malalaki na naman yung mga yung iba niyan. So yun guys, yung maliliit, balik natin dun. So yun guys, uwi na kami. So ayun guys, naisipan namin yung medyo maliliit dito sa nakuha namin. Ipalit namin yung nasa bahay guys, di ba? Kung naalala niyo yung mga video natin, yung mga maliliit na nakuha natin, nilalagay ko dun sa may bahay, may fish pond na maliit lang, parang laruan lang na parang lagay ng mga isda. So may malalaki na dun guys. Yung malaki dun guys, ipapalit namin yung maliit dito, tapos malaki dun papalit natin. So para may luto guys. So dagdagan natin yung natin. Ha? Iyo. Ayan guys oh. Maganda yun. Parang ulan talaga. Ang dilim mo. Ayan. So, tama-tama guys yung uwi natin. Ayan. Tama-tama. Oops. Dito na sa bahay ngayon. So, pipili natin guys yung maliliit. Yung maliliit talagay dito sa fish pan namin. So, ayan. Hindi na guys baka mabasa yung camera. So, hanggang dito na lang guys. Ito guys. Yan. Maliliit guys. Ay! Ayun. Takto. Nagkusa na ng lumangoy. Ayan. Ito guys. Yan. Yan, op, yan guys, oh. Ito, yan, ayan, Ayan pa. Ito pa guys, yun o, op, yun o. Yun. Ayan guys, tama na siguro yun. Ito pa. Ito, op. Ayan guys, the rest guys, pwede na ito kainin guys, pwede itong iulam. So ayan guys, tara, linisin natin yung isda. So ayan guys, dito sa bahay, nalinisan ko na yung isda, yung tilapia. Kaya natin guys yung isawag natin, yung ito, talong. May pechay sa gilid guys ng bahay namin, kinuha ko na din. Kaya bawang sibuyas. Kaya sili guys, yan, tsaka yung paminta, bibili pa ako ng paminta guys. So ayan guys, na-prepare na namin yung mga lahat ng sangkap. So mayroon tayong talong, yan guys. So ngayon guys, ilagay natin yung ito, isda. Yan. Next is yung ricado. Bilya. Yan. Sili. Ilagay natin yung talong. Yan, talong guys. Yan. Next is pechay. Yan. Maglagay tayo ng 3 piraso. Sili. Bawang, paminta. Maglagay tayo ng asin. Mantika. Tapos ilagay natin yung gata guys, gata. Yan.
Tapos, isahin natin doon sa lalagyan ng, isahin natin sa apoy. So yun guys. So yun guys, ito na yung, natin. Yan. Sarang natin. Yan. Tapos, antayin natin guys sa takpan natin. Tapos, pag kumulo, timpla natin ng asin, bitchin. Tapos, yan guys, pagkatapos na, awan natin, ibod na. Yun. So yun guys, yan ang kulo. Ayan, mamaya ulit, mga sipang kulo guys, laban na yan. Okay, kaya tayo. So yun guys, yan. Naluto na natin. So yun, hindi ko pinakita kung paano pagluto kasi madilim nung guys sa loob. Kasi kanina guys, naulan. So, ayun, tama-tama, tumila na. So yun, kaya tayo. Yun, shoutout nga pala sa mga kumpare ko, sa mga kasama kong nagkaroon ng isda. So ayun, next harvest do, sama-sama naman tayo. Ayun. Yung investigation nasa Manila, Laguna, so yun, tara guys, kaya tayo. Okay oh. Next harvest natin guys doon. Malaki nun yun guys. Nagtaka lang ako guys kasi alam ko mga 6 months ata yung last na pag-harvest namin doon. Tama lang mga 3 fingers niya doon. Ngayon pagdating namin doon, 3 fingers pa rin doon. So, di parang parang may naunang marbles guys. Yan natin. Ayun guys, nagtatrap kami. Nawala yung malaki dun eh. Thank you. Ayan guys, good na si Papa, good na. Ayun guys, Coca-Cola na apte. Wala tayong pamigyan na may kulay eh, kaya puti lang guys. Yan galing sa rep, malamig-lamig. Guys, ulo. Bato. Guys, ang linamnam. Ayan, tubig. Ay, sob na naman guys. Ayan guys, bago matapos yung video natin guys, konting shoutout muna guys sa mga tropa natin. Yan. So yun guys, kung gusto nyo pa naman guys may shoutout, comment lang kayo sa video. Kahit anong video guys, comment nyo lang sa baba. Comment nyo lang kayo kung anong gusto nyo shoutout guys. Every video natin guys, ipa-plus ko sa screen sa baba bago matapos yung video natin. Doon ko nalagay yung mga shoutout guys. Ayan, so yung mga gusto magpa-shoutout lang guys, yun. Okay, comment lang guys sa baba. So yun nga pala guys, shoutout nga pala kay Kosang Empoy. Ayan, ang shoutout galing kay Burnok Rutas. So, ayun, Tropang Empoy, panalo ka na naman ng 200k. Ayan, sa pagtatalpak guys, online sabong. So, panalo ng 200k si Tropang Empoy, Boss Empoy. Ayan, congrats sa'yo. Lagi nagtatalpak yan guys, si Tropang Empoy tsaka si Bus Burnok. Ayan, lagi panalo yan. Kasama nila si Mani Alan, Bus Lister, si Lito, si Panandon, si Ate Weng. So, ayun, tapos si Mark Anthony, ayan. Ayan, laging kasama nila magtalpak yan guys. So, parang panalo, yun. Panalo daw sila ng 200k ngayon guys. At last week pa ata to, pero ngayon lang siya to guys. So yun, panalo na 200k. Congrats mga idol. So, salamat sa suporta. Yun. Sino pa? Ito.
So yun na, shout out kay Tropang Erne, parang Erne, ayan, shout out, Boss Mister, shout out, ayan. So ayun. So yun nga pala guys, isa pang shout out, sa pang malupit na shout out natin, si isang tropang laging nakasuporta sa akin. So ayan, shout out kay parang Edison Pabia, yung mga tayo sa baba guys, mga Pabia yan, so mga, yan. So mga layagan, ayan, makabawagan lang. Layagan, so ayun. Isa pa, isang shoutout din kay akin ni... Ngayon ko, so... Basta, shoutout kay pareng Christian Pabia. So yun, ay, akin ito Herman. So shoutout tayo para salamat sa suporta si Christian Pabia. So, para na. So yun guys, salamat. Tapos na yung video natin. Ayun, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Community TV channel. So ayun, tapos na yung video natin. Salamat sa suporta.